Alright, good morning mga lover cats. At ang oras natin ay alas 9 ng umaga. At kasalukuyang busy yung mga tao. At tayo naman ay papunta tayo ng bayan ng Anda. So lilibot-libot tayo doon. Bali kasama ko pala si Mrs. Labs. Siya yung kasama natin na pupunta sa bayan. At kumusta naman po kayong lahat mga kalabarkada na. Ito na nga pala yung bahay namin ito na yung ito na yung pundar namin ni Mrs. Labs. Diba? Sa at least nakikita na namin mag-asawa yung pinaghirapan namin. Diba? Napakasarap na sa pakiramdam na nakikita mo na may naipundar ka. Ayun na. So pupunta pala tayo ng bayan kasi mamamalingki kami ni Mrs. Labs. Alright, kita-kits tayo dun. Parang pangiti-ngiti yung asawa ko. Yun mga kalabarkada na. Balik kanina. Nagsabi kami na pumunta kami ng bayan. Ang dilim dilim. Against the light tayo. Ayan na. Yan. Bali kakarating lang namin ni Mrs. Labs. Galing kami ng bayan. So ito, hindi na kami nakapag-vlog dun sa pinuntahan namin dahil syempre surpresa lang to Tsaka hindi kami pinayagan dun sa pagbablogan ko sana kanina. Syempre respeto natin yung rules and regulation nila. Pero ngayon, may papakilala pala ako sa inyo. May bago tayong member sa Lover Cats na. May bago tayong member. So ito yung isang pangarap namin ni Mrs. Labs na talagang hindi ako makapaniwala na naabot namin to. Matagal na naming pangarap ni Mrs. Labs to. Talagang noon pa man nung galing ako ng bakasyon ay talagang ito na yung gusto na naming bilhin. So ito, pasilip lang tayo. Kita nya. So yun mga kalawar ka na. Yan yung bagong member ng
Lover Cats. Ito siya. Gusto kong pakilala sa inyo si Supremo. Ayan. Si Supremo mga kalabarkada. Honda TMX 150 Supremo. Ayan. Ayan, Supremo. O diba? Ganda. Bali, binili pala namin ito mga kalabarkada. Dahil siyempre, hindi naman na tayo parang kabataan na motor-motor lang, di ba? Siyempre, isipin natin yung pwede tayong kumita pang kabuhayan. So, yun ang dahilan kaya binili namin ni Mrs. Labs to. Tamang pagbibitaw ng pera, di ba? Iba yung kulay na. Ano pala si Bons? Iba. Kulay ko dito nga. Oh, iba yung kulay na. Oh. Mas maganda yung kulay nito. Bakit iba yung kulay dito? Kasi ito pala mga kalabarkada, no? Mas maganda yung Itong kulay nito. Hindi ganyan yung kanya? Pero para sa Supremo. ito pala si Supremo. So ang pangalan pala nito ay Supremo. Ito, bago na kasi yung sticker nito, hindi na kagaya ng mga dating Supremo. Ito yung pinaka-latest ng Honda Supremo. Ayan siya. Tsaka ang kaibahan pa nito, dun sa dati, mas pinaliit na tong tangke. Kasi yung dati yung tangke nito, yung dating Supremo, malaki no? Ito, pinaliit na nila. Pero ang capacity nito, Ang bagal nito. 10.3 liters yung Dapat kita yan bago nyo yung kibit sa garong. capacity ng kayang kargahin na gasolina. Yan. Ayan mga kalabarkada na. Bago yung kibit sa garong. Honda Supremo 150. Bago. Wala. Mission unlocked na naman. Ayan na. Pero kalabon. Bali wala pang plate number to kasi kakalabas lang to kanina. Wala pang plate number, hindi pa pwedeng igala. Kaya dito lang muna. Supremo ng pangkabuhayan, no ba? So ayun mga kalabarkada, no? Nakita nyo? Yan yung pinuntahan natin sa bayan kanina. So, ayun lang mga kalabarkada. So, dito naman tatapos ang vlog na to. So, ingat po tayong lahat na. At ito na, may bago na tayong member ng Lover Cats sa pagbablog natin. Pero ito, purpose nito mga kalabarkada ay pangkabuhayan. Itong motor na to. So, yun. Oh, dito na matatapos mga kalabarkada, no? Sana nagustuhan nyo yung video ng ganito. So, abangan nyo na lang yung pagtakbo ni Supremo. Kung ano ba yung lakas ng takbo niya. Pero ito, ibibreak-in muna natin ito eh. So yun mga kalabarkada, abang-abangan nyo na lang sa susunod na vlog natin yung mga
kon ni Supremo. Anong tawag dito yung sa takbo niya, sa lakas niya. So yun, sa daan na lang natin matutuklasan lahat yan. So ingat mga kalabarkada. Bye bye po. Yun din ang